siya ito. Ito na yung butangan, tangkong. Tapos yung butangan natin yung magic sarap. Siya na ito ya. Kuman ini. Patakpan natin para luto ng tangkong. Ito. Man na. Kasi ito kasimple yung pagluluto yung sinigang. Cheese style. So ito, nakaladkad na. Nakaladkad na ini. Papatayin na natin kaya itong tangkong. Maluluto ulit siya. Maluluto ulit siya. Ha? Kapasok. So ito. So takpan na natin ini. Natakpan na natin. Ganito. Human. Tayo na natin. Ini kita kanon, itu ating kanon, Java rice. Java rice, and ating kanon, marasan duro. Okay.